It's me again, Chona, and welcome back po sa aking channel. So for today's video mga kanguran, another cooking episode po tayo. So isi-share ko naman po sa inyo kung paano nga ba magluto ng isang sikat na kakanin sa aming probinsya sa Bicol. At ito po ang Balisuso o ang Alipi. So yun, disclaimer lang po, hindi po ako professional cook. So lahat po ng ingredients and procedure na makikita nyo, nanggaling po sa aking mama. So ano pang iniintay natin mga kanguran? Tara na, simulan na natin.
na nga po mga kanguran, nakita niyo na nga po kung paano nga ba lutuin ang isang sikat na kakanin sa aming lugar sa Bicol, which is the Balisuso. Tama ba yung pronunciation ko? Or ang Alipi kung tawagin sa amin. So yun, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please give us a thumbs up. And yun mga kanguran, kung meron po kayong mga katanungan, just comment down below. And please don't forget to like, share, subscribe, and click nyo din ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong video na upload ko. See you next time! Bye-bye!